Ika-6 ng Marso ngayong taon ang opisyal na binuksan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBLMGH Ambulatory Surgical and Multi-Specialty Center sa Santo Tomas, Pampanga. Ito rin ang kauna-unahan na bagong urgent care and ambulatory services sa BUCAS Center sa buong bansa. Mula nung dinonate itong lupa nito ni Mayor sa Department of Health, kinonvert namin yung hospital into a BUCAS or ambulatory center. And yung report sa akin ni Dr. Chichoco ng JB Lingad, parang almost 30,000 patients na yung nakita dito in 7 months. So nakita nyo naman, if you go around, talagang blockbuster. Yun ang word sa akin ni Dr. Chichoco, Sir, yung ating BUCAS Center, blockbuster. Ito ay may malaking gampanin umano para sa isinusulong ng gobyerno na universal healthcare. People prefer it. Mas mababait daw yung mga tao. Kasi sa ospital, mga serious ang mga sakit eh. So medyo kuminsan masungit or pagod yung mga doctor dito, talagang tinutulungan sila, inaasikaso sila. So gustong-gusto nila pumupunta dito. Tapos malapit pa sa kanilang mga bahay. Naisa katuparan din daw ito dahil sa pagtutulungan ng local at national government. Nagsimula ho ito sa pangarap na pinakamaliit na bayan po kami sa province of Pampanga. Nangarap tayo ng pasilidad na ganito. At dahil po sa tulong ng Secretary Herbosa, dinonate po natin ang ating pasilidad, ang lupa sa DOH. Dito ho makikita talaga nagtutulungan ang local government and the national government, of course, through our good secretary. No? At ngayon ho, nandyan na ang World Health Organization, kasama natin. Nandyan ho ang ating taga-Korea, no? Yung the Korean ambassador willing din tumulong. Samantala, binisita ng World Health Organization o WHO at Department of Health o DOH ang pasilidad ngayong Miyerkules, October 9. Kasama naman itong propesor para sa public health mula sa South Korea na si Jongsu o John Ryu. Pinuri nila ang BUCAS Center na naghahatid umano ng accessible na serbisyo medikal sa publiko. The facility is very impressive, and I saw the video of those patients who showed how grateful they are. You know, before this BUCAS Center delivered these services, they used to go to the hospital, take hours, and the queue at the hospital, and they have to send home. So I think this is a very good model, and I must commend the Secretary for Health and the Department of Health and the Mayor of this BUCAS Center province for the good work that they are doing. And I think this is a testament of whole of government, whole of society coming together to provide, promote, and protect the health of the community. Ayon pa sa kanila, maaari itong pamarisan at gawing modelo hindi lamang ng iba pang mga lugar sa bansa, kundi maging sa buong mundo. I found 3 months ago I was here in this BUCAS, and then I came back here today. I can see this is the answer for the global health community to really fill the gap, the last minute, achieving universal health coverage. I found what Mayor did, and with the Secretary Herbosa, to build up this center to be like a key and solution for the problems the global health community is encountering, to make sure everybody in the community gets equal opportunity, accessible, affordable health care. Nasa 28 na BUCAS Center daw ang target noon na buksan ng DOH by 2028. Ngunit nahigitan pa nila ito dahil matapos ang 7 buwan, umabot na raw sa 33 ang mga pasilidad. Bukod sa pagpapaigting sa serbisyo ng BUCAS Center, plano rin daw ng Santo Tomas LGU na magbukas ng movie theater para sa mga pasyente. Planning to build a small movie theater beside this hospital para sa ating mga pasyente, and to encourage also, especially the senior citizen, na magkaroon ng preventive check-up. At yun nga ho, at sabi naman ni Secretary, it's a good idea at maglalagay pa tayo ng recreational park for our mental health. Sana yung wellness, pagtulungan namin, kagaya nan, movie houses, recreational park, sports facilities, lahat yan, local chief executive ang kaya gumawa niyan. Liana Canilaw, CLTV36 News.